But you rockin' ZO2s. I'm blowing past some ZO2. You know I got a ZO2. Pay respect and pay your dues. Switching lanes, ZO2. I change the game, ZO2. Ako nga pala si Joseph Pangilinan at ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-install ng single pole switch. So, kailangan lang natin pliers, screwdriver, receptacle, at single pole switch, at ang ating bulb or ilaw, at ang ating wires. So, ayan po ang ating board at ang ating mga materials na gagamitin para sa single pole switch. So, simulan na po natin ang ating pag-wire sa ating single pole switch. So, yun po ang ating wires, nakakabit na. So, ikabit po muna natin tong dalawa sa ating receptacle. So, yun po, nakabit na po. Ito po ang ating line 1, ang ating hot wire. Ilagay sa ating single pole switch. Yun. At ang ating line 2, dito natin ilalagay sa ating single pole switch. Hindi po natin pwedeng ikabit ng parehas dahil maaari siya mag-cause ng short circuit. So yun po. Ito po ang ating isang line. So yun po, ganun lang po kadali gawin ng ating single pole switch. Pwede na po natin i-test ang ating ginawang single pole switch. Lagay lang ang ating mga line extension para ating mapagana. Ayun po. So, gumana po ang ating ginawang single pole switch. Ganun lang din po kadali gawin ang ating single pole switch. Maraming salamat po sa panonood. Pahinga ka muna, pahinga ka muna, at dadalhin kita sa amin.